Closed doors, I'm a fool for your love. Muling binuksan ang Chuzon supermarket kanina dahil sa malakas na lindol noong April 22, 2019. Maraming nasira kaya inayos muna ito. Binuksan kaninang umaga ang Chuzon Supermarket at bandang alas 5 ng hapon muli itong pinasara. May mga pulis na dumating para mag-check sa loob at hindi na pinapasok ang mga bagong dumating na mamimili sana.